Hello, good morning mga guys. Maron, pizza 16 sa Abril. Araw po ng Tuesday, Wednesday. Ito na 'yon. 17 na po. Ito yung mga malaki natin mga guys. Mga malalaki natin. May pinakamahaba dito mga guys. Tingnan natin yung pinakamahaba mga guys. Ito yung malaki mga guys, or tinatawag na big. Tapos medium. Big, medium, at saka small. Liko, or tinatawag na baluktot. Yan mga guys. So may pinakamahaba dito mga guys, kahit hindi natin na hindi natin masyadong na aaruga kasi hindi na natin maabot kasi may bago tayo dyan sa ilalim. Yan yung one. Hindi natin naubos pa mga guys kasi naabutan tayo ng ulan. Ito mga guys, yan, kita nyo mga guys, ito yung pinakamataas mga guys. Tapos may isa pa dito mga guys, pero ito yung pinakamataas mga guys. So umagang ito mga guys. So pinagsisikapan natin. Ang oras natin ay 5:14 na mga guys. 5:14. So kung may oras pa tayo mga guys, kinakailangan talagang mag-harvest pa ako uli mga guys. Ito yung malaki, at saka big, medium, at saka small o baluktot o liko. Okay mga guys, dito nagtapos mga guys. So mag-harvest pa tayo ngayon kung may oras pa tayo kasi may